Hello mga YouTubers! Ako na naman to, si Bisayang Dako, Pagsabaw Pakibahog, Bulanong Tugugtog. Punta tayo ng punta palit tayo ng Baclayon Baluarte. Mag-barbecue muna tayo ngayon. Sarap kabatikon, mura ni. Hintayin lang konti. Niluluto pa yung barbecue. Iya, ito video rito. Kuha na siya. Part. Yung nakikita sa likod ay ang iyong Tawagan na. Gymnasium. Tutok na rin.
Some girls don't rap at all.